Hi everyone! Welcome to my YouTube channel. For today's video guys, gagawa ako ng juice. I mean fresh juice na galing sa carrots, apple at saka sa orange. Pwede natin gawin yung fresh juice na hindi ako gagamit ng juicer or blender. Ang gagamitin ko guys is ito at saka ito. Kasi guys, hindi naman kasi lahat ng tao mayroong juicer. Usually guys, may kasamang pipino. Kaso, nung last kasi na pumunta ako sa ubi ko, sabi ng ubi ko is mababa yung BP ko. So, ngayon, wala mo ng pipino. Tuturuan ko kayo guys kung paano gawin to. Ngayon, babalatan ko muna to. Ganito lang guys, ang gagawin. Ganyan lang. So, ito na guys, ang ating nagadgad. Ngayon, ang last ko na gagawin guys is sasalain ko siya para lumabas na yung juice. So, ito na guys, ang outcome ng ginawa natin guys na juice. Nakakuha ako na sa 2 carrots, isang apple at saka isang orange. Nakakuha na ako ng mahigit isang baso na juice. Usually guys, ginagawa ko to siya ng umaga para pag gising ng kids, iinom na sila. Lalo na yung panganay ko guys. Yung panganay ko kasi guys is lumaki talaga siya sa ganito. Ang ginagawa ko, carrots at saka apple. So, hindi sa isang carrots at saka sa isang apple, medyo matrabaho na guys paggagamit pa ko ng juicer, diba? So, gano'n na lang ang ginagawa ko. Yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. At sana wag niyong kalimutan na mag-like at share at syempre mag-subscribe na rin. Maraming salamat. Bye-bye.